Ito, tingnan nyo kamay ko. Yan. Yan o. Wala kaming kalabaw dito guys. Kasi nasa isla kami sa Panglao. Yan. Boss GB is back. Guys, welcome back to my channel. How many weeks wala ako nakapag-vlog, hindi ako nakapag-vlog. So ngayon, today is June 11 and I'm back. Sorry guys, papuntang trabaho na sana ako, pero naisipan kong mag-vlog kahit saglit lang kasi papakita ko sa inyo yung bago naming tawag doon, tanim ba tawag nun? Mais. So mga 2 linggo na to siya, 2 linggo na siya tinanim. So ngayon medyo ano na, malaki na sila, pero marami pang damo, kailangan pang kunin yung mga damo. Siguro this coming Sunday full force ka na yan, magkakapatid. So guys, tika muna, if you are new to this channel, please support my channel, Boss GB, then please subscribe, then also hit the notification bell para always tayong updated at always tayong connected sa isa't isa. So for this vlog, I want to show you, ito yung naulanan kami, nainitan kami. Ito, tingnan yung kamay ko. Yan o. Wala kaming kalabaw dito guys, kasi nasa isla kami sa Panglao. Yan. Meron ako nito way back, college days or elementary to high school, kasi ganito kami nabubuhay dati. You know, nag-college, nagtrabaho na ako sa hotel 8 years, more than 9. Ngayon bumalik sa dating trabaho kasi minsan lang kami makapag-duty kasi yung resort, yung hotel industry hindi maganda yung dahil sa COVID. So balik sa dati. Ganyan nyo guys. Yan. Nung unang araw na nagtanim kami, sakit, pero ganito talaga buhay, laban lang. So guys, papakita ko sa inyo yung mga mais namin. Bago siya lang tubo ngayon, bagong tubo. So keep on watching ha. Punta tayo doon. Ganyan. So yun guys, nakita nyo na yung mga bagong tubo na mais. So hopefully yung ngayong Sabado, ngayong linggo matapos namin yan. Papakita ko rin sa inyo kung yung puro mais na talaga. So guys, I think oras na pupunta na akong trabaho. So guys, thank you sa time ninyo, thank you sa suporta. Then
see you sa next vlog na lang natin. So guys, please support my channel always. Boss GB, puntang duty. Alright.